Hi guys! So welcome back again to our channel. On this video, ito naman tayo, smart anti-snoring device. So, ewan ko kung para sa akin itong binili ng asawa ko or para sa kanya. So, ayan guys, tingnan natin kung anong nasa loob. So, ayan. Ito yung nasa loob niya. So, para siyang, parang meron siyang parang dalawang button. Tapos, ito yung ilalagay mo sa yun yung para sa tenga. Tapos, ito naman, under your chin. So, once na matulog kayo, tapos, mag-start kayong mag-snore. So, automatically, mag-vibrate siya na parang mamassage yung chin nyo para parang, ewan ko, parang magising-gisingin kayo para makapag-breath ulit kayo ng normal. So, mag-a-adjust yan siya, guys. At unti-unting imamasahe yung chin nyo para makahinga kayo ng maluwag. So, ayan. Subukan nyo guys. If you want to buy it, of course, available yan. Either Asia, Philippines, or here dito sa Germany. So, hindi naman siya yan mahal. Hindi siya mahal. So, affordable lang siya. So, pwede nyong bilhin at subukan. So, para lang ito sa mga maghilig kagaya ko. Ayan. O, diba? Hindi ko pa ito nasubukan, pero baka. Baka naman. So, soon, itatry natin ito. Ewan ko lang kung mag-work ito or hindi. So, okay guys, ito lang ang muna dito sa videong ito. So, ayan. So, hindi ko alam kung para sa akin tong binili ni hubby. Pero okay naman siya. Pwede man natin itry. So, ayan. 'Di ba? Magla-lightning siya. So, ibig sabihin yan working. So, ilalagay nyo lang yan dyan. So, ikabit nyo lang yan bago kayo matulog para mag-work siya sa inyong katawan or sa inyong chin. So, good luck guys! May manual naman naka-attach kaya basahin nyo na lang. At see you again sa ating susunod na video para mag-unboxing, mag-review, subukan at magbigay ng kaalaman. Babush!